Yes, so for today's video guys, nakokaron sa Barangay Tukdog, Ilaya, Luway, Bohol. Yes, kay amo mong itour sa diri sa D-Rat TV Resort. Yes, I'm so excited. So, uban ni si Kelly the Fresh, maglari-lari ta, mag-vega-vega. Come on! Yes, so yes, yan ako pasulot na ko sa ilahang lami kayong room, no? Guwapo. Hi! Hello, mga guwapo, guwapa! Hello! Hello! Yes, hi, ako ni si Serenity mo siya tagiya diri sa D-Rat TV Resort. Yes guys, yes, so muna ilang room. Yay! Yes, di ba maglaway-laway ko nito. So, ako mo ito sa ilang room, lamig kaayo. Oh wow! Bongge! Alin ka mo na niya? Ay, ito na kayo guys. Yes! So, kanya siyang room. Yes, so na-shy, double bed, yes. So, katong mag-uya diha, so kung katong mag-dog, so pwede tayo diri. Katong mga single, pwede gihapon, kabagi lang ang mga boys, diri kung na yung mga boys. And then, mo yung CR diri no, lamig kayo CR, kapitang CR. Yeah, hey, okay. Yan, bongge. Room 2, yes. Hello guys, this is Roxy. Muli pinagupahan sa una sa mga 2020. Mga 2000, early 20s. Pinagupahan din siya. Hi, kami sa mga guwapo tayo sa Barangay Tukdog, Ilaya, no? Muli siya room 2. Yes, mga hapon. Yes, so di ba kung gusto mo, anhi lang sa Barangay Tukdog, Ilaya. See you, so kawan, ato na punta, manaog ta, kay ato ipakita ang atong swimming pool. Yes, ang manaog na si Kelly the Fresh, I'm so excited, bye, kaya mag-swim sa ko ron. Bye! Yes! Muna akong egg. Oy, ayaw. Nice kayo ang drawing, oh. Perfect. Alam, nice kayo ang drawing. My God. Picture. Amazing kayo, di ba? Ka-fresh na naman na Harvard. Kuya, alin na. Nakadlock sila na po. So, kanila lang. Mana ako tinapos ka na classmate ko nagwapuhan. Sabi ko sa baba. So as you can see, mo nilang stage. Makita na ito siya. So kung gusto mo mga on, so there is siyang table. Ano kaayo, diba? Perfect. So kung na may mga date, kung na may mga family bonding, pwede mo kayo sa D-Rat TV Resort. Boy, nawisit ka na bang tanan? Minaw, nawisit ka na kanong? Pwede pa wisit? So muna ako napunta sa pool kaya para maligo na si Kelly the Fresh. So parang muna kinakupuhan na caretaker dere no? Dala-ila sa kasi muna si Prosiso Tanasa. Minyo ni siya pero ay! Diba ni asawa ane? Panete, Kuya Lisbeth, ulit taon niyo siya ha? Ulit taon. Say hi, ulit taon. Ulit na taon. Ulit sa tao. Okay, so ganito pala yun. So bago maligo sa pool, so mag-shower muna para matanggal ang germs. Yes, walang matanggal ang mga germs. Okay, let's go! Safeguard. Safeguard. Safeguard.
Yes, maligo tao na no. Actually, maligo tao na kay para fresh. Tutan ba lumbulin? Ang safeguard. Takon! Ini, ikaw basa ito sa nina. Okay. Mukhang tao. Pero, laban lang. Ano, di ba? Ligo yung tao. Safeguard. Pero init. Init ba ito? Saka, maligo na kong kulit. Excited ako. Alam mo, pulis na tutiin. Pwede ko katungkan. Hadlok ko. Sa pamilya ba? Ano, tungkad ako. Itog na ako. Uy, dahil ka pili. Dahil ka to. Hadlok ko maligo. Next game. Ano ko no? So, di mo ka katungkat. Ikaw, nakuha ko to. Okay. Ano, mabok ayaw ko. Sorry po. Excited ako. Din! Oh, di mo katungkad! Wala! Ay! Wala! Manubos ka ron! Wala! Malo ko. Kaya kaligo ko. So, maligo ko balik no. Balik ko dito. Nice tayo guys. Nagsigastigan yung ano. So, let's look. Wow, yellow. Diba? Nakaligo anak ko. Nakaligo anak ko. Tag-ana asa ko. Ah, di ba naka di ba TV resort? As in nice tayo. So, kani si Minong, kinagupang mag... So, nice kaayo, oh. So, ang painter, gwapo kaayo. Hi, Ramon! Hi! Si Kuya Simo, hello, Jendel! Si Ate Alvi, say hi!
Hi, madam. Hello. Unsa may kasulti? So, papilion ka sa taas o ibabaw? Wala may asaman. Jamo. Wa jamo. Ay! Di ka nakagibabaw o taas? Hello, te. Ikaw, te. Babaw o boss? Ibabaw nga naman. Lamig kayo. Lami ang ibabaw. Ay! Unsa nga lumiang? Lamig kayo. Lami. Ati Gloria. Nakuha siya si Gloria na hadlock. Oh, yan mo, papilion ka kanang kasi mong ganahan kanang ibabaw o sa ubos. Ay, ang ano man. Lami ko no. Na, kaning painter, Aldrin, ikaw, ibabaw o ubos. Tanan. Tanan nga naman. Para angay, way magmahay. Why, magmahay perfect. So, Jandew. Ay, kauwaw, oy. Wala ko mga ex, oy. Debe. Papa, Iya, papilihan kaya. Taas ka, oy. O, ibabaw. Ubos. Ubos nga naman. Lami. O, saan nga lumia? Lami kayo. Ano na, alay, confirm. Ikaw, ya. Ibabaw, o, ubos. Ibabaw, ubos gan. Ano man? Pariho mo na lami. Si Minong, ikaw. Sige, baba. So, karon nabasa na si Bayo, si Kelly the Fresh, nawisi ka na. So, kung gusto mo ka nang magpabook o magpa-reserve din nga resort, so, barato lang kayo guys. For one room is 4,000 overnight na siya. Nakapay libre nga video key, swimming pool. Kung gusto ka mo harbat o lucky, daghan kayo dahil joke lang. Anyway, kung gusto duha ka room, muad lang kag 1,000 to 5,000 tanan overnight. Sulit kaayo, lamit kaayo. Of course, mag-sikali the fresh. Mag-fresh ka, mabisikan pa ka, mabasa pa ka. Bye!